Kining kuan ba? Kining tawag ining sapat kay imuhang gisudlan karon ba? At lagi papahulay ba? Mao ba na nakasulat sa Biblia? Sumala sa mabasa. May nakasulat. Sumala sa mabasa sa Biblia kanang adlaw ipapahulay na nakasulat. Isa nga ulo pastoy pare. Ay, pare, siyempre. Ang inyo pastoy pare. Sumala sa Biblia, ang musunod Ang inyo ba? Ang musunod, pastor Ang inyo ba? Pastoy gini. Pastor gani, sumala. So, unsang sita sa Biblia kapitulong bersikulo nga ang manguna sa gitawag kanang papahulay Ipiso. basahan na to. Ipiso. Ang manguna sa adlaw ipapahulay ang pastoy Episo 4:11. Ipiso. Implicitly. Implicit. Tapos nilain na. Episo Implicitly. Kaya mabasa na to sila. Yan. Mabasa to niya, pastor, hindi pare. 4:11. Ito ang tawag ining basahon. Di na Ang mga makita gasa niya mao nga ang uban yang gihin ng mga apostoles. Ang uban mga propeta. Ang uban mga ebangelista. Ang uban mga pastor nga magtutudlo. So, asa pa din ipapahulay ng pastor mangulo. Mangulo ka ni mga pastor. Wala magsabit rin. Nay, pastor eh. Lambo. Wala lang pare. Di ba? Mabasa o pastor. Naay mabasa pastor. Pero ang ako pangutan na di man namin ako pangutan na nabi mabasa ang pastor. Ang mangulo man, mangulo. Naabay mabasa Biblia nga ang mangulo sa ating papahulay pastor. Sumala sa mabasa, dili pastor. Wala may papahulay dili. Pero nay pastor. Wala may papahulay. Pero nay pastor. Wala may papahulay. Listan pastor man Ang ako pangutan na ipapahulay man. niya pastor na may mabasa. So, naabay mabasa Biblia nga ang nangulo sa ating papahulay pastor. Gani. Pero ano man ako nangutan sa pastor. Di ba sa ating papahulay ba? Lagi. Nangulo. Pangutan na, kita nagsulti na. Pastor lagi ang isutan dira. Wala man diri ato papahulay. Wala ay pastor Wala isutan. man, wala man papahulay. Di pastor lagi Hindi ba? isutan. Pastor yung ipapahulay. Ang atong iskutan doon. Ayaw, may pastor lang. Dili ka magpangkol ka muna. Ang pangutana ba? Ang pangutana ba karon? Asa ka mabasa ang makabasa Biblia? Or bisag implied nga na ay ato ipapahulay, pastor ang nangulo. Sa inyong sisinin niyo Hindi na ba? mabasa Biblia ito. ba? Biblia? Mo kayo na mga pastor ang gigigasahan. Ako lang Sa sa ka. nagsigasahan. Ang atong ipangutana nimo ang mangulo sa ato ipapahulay. Kaya kung di ka makabasaan na, buti pa sabot piki na yung mga ipapahulay. Dili magbutaw Kaya sa Biblia, pari man ang nangulo. Yes. Ang sa inyo, Amen. pastoy man. Amen. Ikasahan na to yan Diba? to. Okay. Ito. So tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.